Today, I am going to spend 24 hours dito sa taas ng bundok. Kita nyo yan? Literally, nasa taas tayo ng bundok. Tara, let's go! Isa ito sa pinakamahirap na gagawin ko dahil di lang sa mataas at mahirap akyatin. Wala rin akong idea sa lugar na ito dahil mula sa amin, bumiyahe ako ng 7 hours para marating ang bundok na ito. At ito ang bundok na matatagpuan sa Maramag, Bukidnon, katabi ng Mount Muswan na inakyat ko noong nakaraang vlog. So guys, dito na tayo sa taas ng bundok. So atin ang sisimulan ang 24 hours. So ang oras ngayon is 2:35. So uwi tayo bukas guys ng 2:35. So simulan natin guys ang 24 hours. Ang pinakauna natin gagawin ngayon ay dapat makapag-set up na tayo ng tent. So before lulubog ang araw, dapat ay ready na tayo mamayang gabi sa ating matutulugan. So mag-set up muna tayo guys. So dito tayo mag-set up ng tent natin para hindi tayo maulanan. So ang ginaw-ginaw mamayang gabi guys dahil andito tayo sa taas ng bundok. So katapos mag-set up natin guys is maghanap tayo ng kahoy na pwede nating gawing bonfire mamayang gabi para na rin makapagluto na rin tayo ng pagkain natin. So speaking of pagkain guys, nagdala rin ako ng mais na binili natin kanina at saka hotdog, tubig, at wala ng tubig guys kasi naubos natin kanina pag-akyat natin. So sisimulan natin guys ang pag-set up ng tent natin. So guys, natapos na lang nating pag-set up ang ating tent. So ang susunod nating gagawin ay dapat makapaghanap tayo ng kahoy. Mga kahoy na pwede nating manggatong mamayang gabi para sa ating bonfire. So maghanap na tayo guys. Na tayong mag-set up ng ating tent at saka nakahanap na rin tayo ng kahoy na pwede nating panggatong mamayang gabi para sa lulutuing pagkain. So mag-relax muna tayo guys. Sa kalagitnaan ng aking pagpapahinga, may problema palang dadating. Ay, pagka-gising ko, may konting problema tayo ngayon dahil yung nagbabantay dito sa taas ng bundok natin pag-stingan ng 24 hours, sabi niya guys is bawal daw hanggang alas 5 lang. Sugot naman sila, pakuhaan laguan mo. Duol ra daw, pwede ron tayo ipauli. Sa mga oras na ito, di ko mapaliwanag ang aking nararamdaman dahil sa takot na baka pauwiin ako. Buti na lang, may dala akong ID at pumayag na rin sila na magstay tayo dito ng 24 hours. At nag-offer pa nga na doon na lang daw ako magluto sa kubo dahil ang hangin-hangin dito sa labas. Tumanggi ako sa offer at nagpasalamat na rin dahil gusto kong maranasan
na magluto tayo dito sa labas. Maya-maya pagkatapos kong makipag-usap, gumawa na rin ako ng apoy upang makapagluto ng makakain sa hapunan. So guys, natapos na rin tayong magluto ng ating hapunan ngayon. So ang ating hapunan ngayon guys is mais at saka hotdog. Habang kumakain, nanood na rin ako ng vlog sa isa sa hinangaan kong vlogger dito sa Pilipinas na si Kuya Adam Alejo. Ako at naghanap at meron akong nakitang puno ng saging. Dali-dali ko na agad itong inakyat at pinutol. Don't worry guys, ganito talaga ang pagputol sa puno ng saging. So ngayon guys, tapos na tayong kumain at tapos na rin tayong magigpit. So as you can see guys, andito na ako ngayon sa loob ng tent kasi ang hangin-hangin dun sa labas. Tapos ang dilim guys. So currently guys, meron na lang tayong 19 hours para makasurvive dito sa taas ng bundok. So kung maririnig nyo guys ang lakas ng hangin tapos ang ginaw, so tingnan natin guys kung anong mangyari sa atin ngayong gabi. So see you bukas guys ng umaga, ipapakita ko sa inyo kung anong ganda ng sunrise dito. So good night guys, bye bye. Good morning, Philippines and all over the world. Kakagising ko lang. So, ang ginaw dito. So, para akong nasa ibang bansa. Ang ginaw-ginaw. So, it's already 5 AM. So, meron na lang tayong 8 hours and 34 minutes para makasurvive sa 24 hours dito sa taas ng bundok. Ang ginaw-ginaw guys. Upang malabanan ang ginaw, muli kong binuhay ang apoy na ginawa ko kagabi. So guys, may konting problema tayo ngayon dahil yung panahon parang uulan. So tignan natin guys kung ulan siya, kasi ang meron lang tayo ngayon is ang tent natin. So may posibilidad na babasa tayo ng ulan. So tingnan natin guys kung ulan ito. Sa mga oras na ito, dama ko ang init at ginaw dito sa taas ng bundok dahil sa pabago-bago na feelings. Oras na ito, dama ko ang init at ginaw dito sa taas ng bundok. Kaya, nag-relax muna ako at humiga. So far hindi natuloy yung ulan. Tingnan nyo guys sa likod ko, ang init-init na ng panahon dito sa taas ng bundok. So meron na lang tayong 2 hours and 11 minutes para magstay dito sa taas ng bundok.
So ipapakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda ang mga view dito sa taas. Tara, let's go! Pagkatapos kong magpicture sa magandang tanawin, nagsulat na din ako sa wish ko. Naabot tayo ng 10k subscriber ngayong taon. Kaya, don't forget to subscribe. Nilagay ko na rin ang papel sa taas ng kahoy na kung sino ang makahanap nito, may regalo kayong matanggap galing sa akin. Minsan sa ating buhay, kailangan nating mapag-isa para matuto tayo. Kailangan nating pumunta sa mga lugar na tahimik at makapag-relax ang ating isipan. Sa kabila ng lahat, problema, stress, pressure, malungkot na buhay, deserve nating sumaya at mag-explore sa lugar na maging masaya tayo. Marami mang pagsubok ang dadaan sa ating buhay, huwag nating kalimutan na may Panginoon tayo na nagbibigay sa atin ng buhay para sumaya. Marami akong natutunan sa pag-akyat ko sa bundok. Isa na dyan na kahit anong taas o hirap ang pag-abot sa ating mga pangarap, basta may pursige at dedikasyon, tiyak maabot natin ito. Basta may tiwala tayo sa ating mga sarili at sa gabay ng Panginoon.